Hello guys, welcome back to my channel. Dito sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash out ng fund or pera from Coins.ph papuntang Paymaya. Okay? So ang Paymaya kasi ito ang ginagamit ko na pang grocery sa mga grocery store kagaya ng Pure Gold at iba pang mga accepted merchant ang Paymaya. Okay, so guys, panoorin nyo ito. Ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-cash out ng fund sa Coins.ph papuntang Paymaya. Okay, pindutin natin, login tayo sa Coins.ph account. So kailangan ng fingerprint. Hindi na kailangan i-type ang PIN. So fingerprint na gagamitin natin. Okay. So makikita nyo guys dito sa dashboard ng wallet sa Coins.ph itong cash out button ito. Ayan. Pindutin natin ito guys. Tapos hanapin natin yung Paymaya. Okay. So marami siyang option na pwede ka mag-cash out. Banks, etc. Madami po. So ito gagamitin natin Paymaya. Ito guys. Ayan. So, pindutin natin Paymaya. Then, InstaPay po, ibig sabihin, automatic, pag cash out mo, na-submit mo, pasok agad sa Paymaya yung fund. Okay? Pero, ang delivery time niya ay 10 minutes. Pero, instant po siya. Okay? So, ilagay natin 1,000 pesos. Okay, next. So, sarili ko, send to myself. Kung hindi sa sarili mo, itatype mo yung account name dito. Kung sino ang padadalhan mo at yung mobile number niya. Tapos, recipient mobile number. Okay? So, ako ang gagawin ko, send to myself. Lalabas automatic dyan ang aking pangalan at recipient mobile number. So, itatype ko na lang yung phone number ko. Okay? So, nakalagay na yung Paymaya mobile number. I-click lang natin itong next. Okay, so, wala po siyang transfer fee. So, libre po siya. Kung magkano yung cash out mo, yun din ang papasok sa Paymaya mo at walang makakalta sa yung charge sa transfer, sa pag-transfer mo. So, slide lang natin ito guys. Pero make sure bago mo slide ito to confirm, tingnan mo muna kung yung Paymaya mobile number mo ay tama para hindi maligaw yung fund. So, i-click natin slide to confirm. So, makakatanggap ka ng verification code sa email. Okay? Kung ayaw mo sa email makatanggap, pwede ka naman magkatanggap ng verification code via SMS. So, email tayo. Pumunta tayo sa aking email. Ayan na po guys. So, kukunin natin yung code. Then, balik tayo guys ha. Okay. Then, paste natin dito. Submit. So, mapansin nyo, order place. Wala, hindi. Ayan, mabilis. Payment received. Then, payout sent. So, makikita dito sa details. Payment method. Paymaya Philippines InstaPay. Order date. Ayan. 9:49 AM. So, pasok na po siya guys. 1,000. Then, back to home. So, nabawasan na po siya guys. So, ang gagawin natin guys ay pupunta tayo sa aking Paymaya. So, i-check ko kung nandito na nga. Pero dito sa taas, makikita natin yung confirmation. You just sent 1,000. Tapos, ito, you have received a payment of 1,000. So, sa Paymaya, may confirmation na agad guys.
Pero i-check pa rin natin kung nasa Paymaya ko na nga siya. So, ayan. So, ito na siya guys. InstaPay. 1 minute ago. So, date May 19, 2020, 9:49 AM. So, pasok po siya guys. Agad. Okay? So, ganyan lang po guys. Kadali mag-cash out from Coins.ph to Paymaya. Kasi sa Paymaya, marami kang magagawa. Pwede kang magbayad rin ng PLDT, ng Converge, ng iba pang bill. Okay, so ito kasing fund nito, gagamitin ko pang grocery. Maraming salamat guys. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video nito. At i-click ang notification bell para sa mga susunod kong upload ay ma-notify ka. God bless.